Ito na ang paraan ng paggamit ng poyo. Ito ang itsura ng poyo bago pa lamang pagkabili sa butika. Isang papel siya na may matigas na bagay sa loob nito na kulay berde. Una, painitin ang poyo para lumambot ang kulay berde na nasa loob nito. Pwede ilagay sa ibabaw ng mainit na kaldero para lumambot ang green substance. Pagkalambot, buksan ang papel na poyo kapag lumambot na ito. Idikit ang green substance sa balat na may piksa sa mismong mata nito. Maaaring manatili ang poyo sa piksa paghapon. Simula ito sa araw pagkatapos maligo hanggang sa susunod na araw bago maligo. Hintayin mahinog ang piksa sa loob ng 2 hanggang 4 na araw. Good news, kusang maihinog ang piksa at malulusaw ang berde nito sa gitna at kasama pati ang mata ng piksa. Para sa mas mabilis na paggaling, kailangan na inuman ito ng antibiotic na reseta ng doktor. Karaniwan, ang fully healed boil ay hindi na bumabalik pa